Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At pagkakalog ko po sa inyo lahat, ang aking manalalaman po dito sa Liwangan ng Pangasinan, lahat ng mga panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at mga orasyon na mga panggamot sa lahat ng mga sakit sa ating katawan ay pagkakalog ko po sa inyo lahat para at may magagamit po kayo sa pang-araw-araw po. At tiwala lang po sa sarili pong nag-uusal po kayo ng mga orasyon. May taos puso po kayong naniniwala po sa ginagamit po yung mga orasyon at ikakasi po sa inyo. At kung nagagamit po kayo ng mga orasyon po ay huwag nyo pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigay ng higit sa lahat magmahalan. At maraming salamat po pala sa mga nakakapagpatalab ng mga binabagi ko mga orasyon po. Maraming salamat po sa inyo sa tiwala po. At lahat po kayo dito po ay makakapagpatalab po kung talagang bukal sa puso po ninyo at tiwala sa akin at sa inyong sarili po. Siguradong mapapatalab po kayo ng mga orasyon po. At bago po kayo mang-usal po ng mga orasyon po ay humingi po na kayong basbas sa Ama at magpasalamat kung natapos nyo na pong inusal po yung mga orasyon na aking binabagi po. Ang pag-spiritual po, hindi po basta-basta po kakain ka at iluluwa mo po. Ang spiritual po ay sisya na po kayo, nabubulol ako. Ang pag-spiritual po ay may masinting nais po na talagang pagsikapan po. At ibibigay ipakakalob sa iyo Diyos ang makapangyarihan sa lahat kung nakikita kanyang nagsusumikap po. Kakasi po sa inyo lahat ang inyong mga nais po. Katiwala lang po sarili at focus po sa inyong ginagawa. At higit sa lahat po ay magpasalamat sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At huwag pong magkuhan po sa ibang tao na tumulong po. Maraming salamat po. Sana po maunawaan po nyo ang ibig sabihin po. Ang share ko po sa inyo dapat po, sana po screenshot nyo lamang po salita ng Diyos Ama, depensa sa lahat ng mga sakit. Ito yung napaka-importante po ito. Bago po ang lahat po ay manalangin po ng isang Ama namin. Manalangin po na tayo. Ama naming nasa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung orasyon po. Automatic reverse batus compor igusum manuela angelum iglorum igloria corpus oromo sa paanan ko oramsi sa tagiliran ko arama sa likuran ko arami sa harapan ko todos diusis Ama sa uluhan ko. Usalin po ng 3 beses po at ipo sa dibdib at ipo sa tubig, ipainom o kayo ang uminom po. Ito po ay maganda po ito na magagamit po sa pang-araw-araw po. Maganda rin po itong gamitin po nyo sa may karamdaman po. I-share nyo po sa kanya, itulong po kayo po ang mag-con po yan, tapos ibuga po nyo sa kanya. Sigurado po na mapapagaling nyo po ang may sakit po. Kung hindi po nyo maigi mabasa po, screenshot nyo po at ipalaki nyo po at maintindihan nyo po yung mga salita po na napakabisa po mga orasyon po.
Ultima Automatic, Liberbatus, Compor, Igusum, Manuela Angelum, Iglorum, Igloria, Corpus, Uromo sa paanan ko, Uramsi sa tagiliran ko, Arama sa likuran ko, Arami sa harapan ko, Todos Diusis, Ama, uluhan ko. 3 beses po salin po. Sana po ay naintindihan po yung aking paliwanag po at sa aking video po ay maraming salamat po. Screenshot nyo po para may mga gamit po kayo. At shoutout po sa inyo lahat sa mga nanonood po na aking YouTube channel. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. At paki-follow na rin po aking YouTube channel. Maraming salamat po. At tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong gabay po at paniniwala po. Iwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po.